masasabi ko talaga at confident ako na isa ang Entengs namin sa pinakamasarap, na may pinakamasarap na food sa buong Bulacan. Hindi mapapahiya, sir. Yung display natin na Batangas, isa sa ginawa naming strategy yun para makaakit ng customer kasi parang tatakamin natin sila. Parang ganun yung naging strategy namin. Kaya nag-display kami ng Batangas diyan sa labas. Parang ang sarap naman kasi tignan pag may ganun. Sa nilagang pata ng kalabaw talagang maano talaga yun mabusisi yung proseso niya. Pinakukulo namin siya ng siguro nasa 3 hours parang ganun. Parang 2 to 3 hours po. Para talagang malambot na malambot po yung kanyang pata. Pagka inangat po sir yung pata, talagang yung buto humihiwalay talaga din sa kanya, mga balat laman. Sobrang lambot. Sa sabaw naman natin sir, talagang nanunuot talaga yung lasa kaya din siguro binabalik-balikan. Yung parang naiiwan talagang lasa sa dila. Ako po si Marty Villa Sr. po, store manager po ng Entengs Grill and Restaurant. Ito pong Entengs, lugawan lang to dati. Lugawan lang siya na biglang nag-click, tapos ginawa naming karinderya style. So parang lutong ulam, hanggang sa ginawa naming restaurant ngayon. Nagkaroon kami ng mga bagong product. Lalo kaming sumikat sir nung nagkaroon kami ng halo-halo. Doon kami unang sumikat talaga sa turon halo-halo. Etong Entengs, madami siyang pinagmamalaking product. Tulad ng mga adobong baboy at isaw, adobong itik, bulalo, goto Batangas, tsaka nilagang pata ng kalabaw. Yun sir. Tsaka sa dessert natin, meron tayong leche flan, may ube halaya, and meron tayong 2 flavors ng halo-halo. Isang ube makapuno, tsaka isang classic na halo-halo. May beans, may saging, may leche flan din siya, then may turon. Yun yung kaibahan niya sa ibang halo-halo. Ang goal kasi namin dito, sir, gawing 100% happy yung customer namin. Pagka 99 lang yun, hindi pa sa amin, parang gano'n. Yung Entengs, matatagpuan sa Lumbak, Pulilan, Bulacan po. Pwede nang i-waste pwede yung Entengs po sa waste, tsaka sa harap siya ng mahal na senior church. Kaya madali din pong mahanap. Opening hours namin po, 6 AM to 12 midnight. Kung syempre, gusto ko pong mag-thank you sa mga customer namin, lalo sa mga regular customer, sa mga patuloy na tumatangkilik po sa Entengs. At saka sa mga hindi pa po nakakatikim, try nyo po. Hindi po kayo mapapahiya.